Hello mga ka-Diyosa, good day. Pag-uusapan natin ngayon ang patungkol sa pagkawala ng ads ng isang YouTube channel. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon mga ka-Diyosa is about sa ating client na lumapit sa atin dahil siya ay nawalan ng ads sa lahat ng kanyang video. Naka-on naman lahat ng kanyang dollar or naka-on lahat ng kanyang ads sa lahat ng kanyang video. Last Monday, October 26, 2020 na-approve ulit ang kanyang YouTube channel. October 27, upon checking sa kanyang mga video, walang lumalabas na kahit anong klase ng ads sa mga videos niya, kaya inilapit ulit niya sa amin ang kanyang problema. Nag-research tayo mga ka-Diyosa kung ano mga possible reason bakit nawawala ang ads. So, may mga napanood tayo sa YouTube na same silang nakaranas na nawalan din ng ads, at may ginawa lang sila sa kanilang channel para bumalik ang kanilang ads. Try natin itong ginawa niya mga ka-Diyosa, wala namang masama kung susubukan natin itong ginawa din niya para ma-fix ang problemang ito. Kung hindi ito mag-work, next option is to contact Google Support. Share ko lang mga ka-Diyosa ang pangyayari sa kanyang channel, na demonetize siya dahil sa maling PIN number ang inilagay niya sa kanyang verify PIN sa kanyang AdSense, at dahil dun nag-error ang kanyang AdSense at na-demonetize siya, and then naibalik namin ang kanyang pagiging monetized channel by doing something sa kanyang AdSense account. Isi-share din namin yan mga ka-Diyosa kung paano namin na-fix yung naging problema niya sa kanyang AdSense account. Siya nga pala yung channel niya is more on uploads lang at hindi siya nagla-live streaming. Balik tayo dun sa ating topic, nawalan siya ng ads kahit monetize na siya. Ito yung ginawa namin sa channel niya dahil ito yung mga nakita naming way para bumalik ang kanyang ads. Pinag-livestream muna namin siya ng 18 minutes and then observe namin kung babalik na ang kanyang ads. Hindi pa rin bumalik ang ads niya. Mabilis na i-process ni YouTube ang kanyang 18 minutes na live streaming. Naka-upload agad-agad at hindi pa rin lumalabas ang ads niya. After mga ilang oras, pinag-try ulit namin siya mag-livestream sa kanyang channel. Set up ang livestream, ang importante on ang ads. During livestream, wala pa rin siyang ads at pinaabot namin ng 1 hour ang livestream niya. Nung hindi pa na ipa-process ang livestream niya, wala pa din siyang ads, matagal na i-process ang kanyang livestream, kaya kinabukasan na namin tiningnan ulit ang kanyang channel kung meron na ba siyang ads. Nung natapos may process ni YouTube yung 1 hour niyang livestream, doon na bumalik ang kanyang ads. Conclusion ko dito mga ka-Diyosa, bakit nawala ang kanyang ads? Hindi namin maisip kung bakit siya nawala, pero ito yung sino-suspect namin na reason, na hindi pa namin agad na confirm yung cancellation ng kanyang AdSense kahit na napalitan na namin ang kanyang AdSense account. Nag-conflict siguro doon, kaya nung nagka-ads siya bigla na lang nawala pero monetize naman siya. Nakatulong yung pagla-livestream niya para mabalik ang kanyang ads. Bakit ito nakatulong? Ito yung naisip namin kung bakit bumalik ang kanyang ads during processing ng livestream niya. Bago siya i-upload ni YouTube, nakita ng system ni YouTube na monetize siya at need niyang lagyan ng ads itong nai-process na livestream niya. So, yung other videos niya is nagkaroon na rin dahil na-detect ng system ni YouTube na monetize na siya. At yan po mga ka-Diyosa ang maishishare namin sa inyo, and thank you pala sa tiwalang binigay nung nagpatulong sa amin, dahil malaking karangalan po sa amin na pagkatiwalaan nyo kami. So, hanggang sa muli mga ka-Diyosa, at kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, pindutin mo na ang kulay pula dyan sa ibaba at pindutin mo na din ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang mga uploads. God bless us all. Bye! Subscribe now